Sa mga pagunahing balita, 65 anyos na lolo nalunod sa Sorsogon City. Motor at rice mill natupok sa magkaiwalay na insidente ng sunog sa Camarines Sur at Sorsogon. Garbage trap ilalagay sa mga barangay sa Legazpi kontra sa pagbaha. At legacy building ni PBBM at nangako Bicol sa BRHMC, binisita ni Congressman Garbina. Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat niyo malaman ngayong Huwebes, ika-6 ng Nobyembre. Patay ang isang 65 anyos na lolo matapos na mahulog sa sapa at anurin. Natagpuan ang kanyang bangkay na palutang-lutang sa dagat sa barangay Cambulaga, Sorsogon City. May report si Rose Bilista. Patay na nang matagpuan ng isang lalaki matapos itong malunod at anurin sa karagatang sakop ng barangay Cambulaga, Sorsogon City, bandang alas 3 ng hapon nitong Martes, Nobyembre 4. Kinilala ang biktima na isang 75 anyos na lolo at residente ng San Juan Roro, parehong lungsod. Batay sa isinagawang investigasyon, napag-alaman na galing sa inuman ng biktima gabi nitong Lunes at pauwi na sana ng madulas sa kanyang dinadaanan na nagresulta sa kanyang pagkahulog sa sapa. Nang gabing yun, medyo malakas siguro ang ulan. Medyo may current yung ilog. Pwede na outbala siya doon kasi may common siyang daanan kasi doon sa may area yun. Yun ang pag-cause ng pagkalunod. And later on, naagos papunta doon sa may barangay Cambulaga. Kinumpirma naman ng pulisya na aksidente lamang ang nangyari sa biktima at walang nakikitang foul play. May sugat siya pero cause na yun ng mga siguro pagtama-tama sa bato. Kasi sa medical legal, makita mo naman kung ang wound niya ay inakuha niya nung buhay pa. Makikita mo kung may mga hematoma. O yung wound niya nakuha nung patay na siya. Lacerated na lang yun. Itong immediate na cause doon, based sa medical legal, na nalunod siya. Nakaburol na ang biktima sa kanilang residensya. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista. Tinupok ng apoy ang isang rice mill sa Lagunoy, Camarines Sur, tanghali nitong Miyerkules. Iniimbestigahan pa ang sanhi nito. Sa Kasiguran, Sorsogon, isang motorsiklo ang bigla namang nagliyab. May report si May Encinares. Ayan guys, Tinupok ng apoy ang isang rice mill o gilingan ng bigas sa barangay Saripongpong, Lagunoy, Camarines Sur, tanghali nitong Miyerkules, Nobyembre 5. Batay sa ulat, may ginigiling sa lugar ng bigla na lamang sumiklab ang sunog. Lumalabas naman sa investigasyon na posibleng nagsimula ang apoy sa makina ng mismong gilingan. Kasama rin sa mga nasunog ang mga nakaimbak doon na mga sako-sakong bigas. Nangyari yung sunog kung going na may minimil sila na palay. Yung sunog po, nag-umpisa sa makina po. Ang dalawang po kasi tinitingnan namin, yung isa naman po sa makina at yung isa po, pwede kasi doon nag-start din sa battery ng rice mill ng makina. Dahil kasi yung makina ng rice mill po doon ay diesel type. Kumbaga hindi naman po siya electric powered, diesel powered po siya. Umabot sa unang alarma ang sunog at makalipas ang mahigit 20 minutong firefighting operation ay naideklara na itong fire out. Maswerte namang walang nasaktan sa insidente habang tinatayang nasa 150,000 pesos ang iniwang pinsala ng sunog. Sa mga operator po ng rice mill,
kung kailangan nilang ganito po yung ginagamit na mag-electric powered man yan or diesel powered, siguro din natin na nasa-check pa rin yung makina kung talagang nasa running condition siya. At siguro din natin, nalilinis din natin yung lugar kasi alam din natin na pag ang isang rice mill muli naman ay accumulated yung accumulated yung mga malay particles o residue. Kaya kailangan din, nag-aalitin natin para kung in case man na magkaroon ng sunog, magkaroon ng ignition, hindi ka agad makapalaki pa, makatulog sa paglaki ng apoy. Sa Kasiguran, Sorsogon naman, natupok ng apoy ang isang motorsiklo sa plaza ng naturang bayan, alas 6:45 ng gabi ng parehong araw. Ayon sa ulat, paanda rin na umano sana ng rider ang kanyang motorsiklo nang bigla na lamang itong nag-spark at nagsimula ng masunog. Agad naman na naitulak ng rider ang motor sa open field ng plaza, kaya maswerteng walang nadamay na iba pang sasakyan o individual. Usually, pag ganyan po ma'am, na nag-start ng kick, parang may open wiring. Ibig sabihin, may leak yung terminal ng spark plug. Then, may leak na din yung carburetor, yung gasolina. At pag ganyan nagkikik, malakas ang voltahe ng kuryente niyan, lumalabas yan, parang spark. At doon nag-trigger po ang apoy na. Dahil dito, muling nagpaalala ang BFP sa publiko na regular na inspeksyonin ang mga bagay na posibleng pagmula ng sunog para maiwasan ang mga ganitong insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. Matapos ang mahabang gamutan, tuluyan nang namaalam ang isang pulis na kasama sa mga nasugatan sa pagbagsak ng isang nabuwal na puno sa isang UV Express van sa Legazpi City. Nagpaabot naman ng pakikiramay ang mga kasamahan sa serbisyo ng biktima. May report si Mel Moral. Tuluyan ng binawian ng buhay ang isang 49 anyos na babaeng pulis na kabilang sa 8 individual na sugatan matapos na mabagsakan ng nabuwal na puno ng tabog ang kanilang sinasakyang UV Express sa Barangay Padang, Legazpi City noong Hulyo 28. Kinilala ang biktima na si Police Executive Sergeant Master Yanti Camu na dating tauhan ng Bakakay MPS at residente ng Santo Domingo, Albay. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr., Chief of Police ng Legazpi City Police Station, sumailalim sa mahabang gamutan ang biktima bago tuluyang na maalam kahapon. Base dito sa investigation is seriously injured. Pag seriously injured po is possible matagal talaga na confine. At we will be yung investigador kung wala kasi dito sa data natin kung nailabas pa, ba't hindi. But based dito, pag may sinabi kasing serious, talagang mahirap yan. Walang equipment po sa bahay. Kaya I think sa akin lang po, but I will not conclude, possibly po dyan talagang na-confine siya ng matagal po sa hospital. At the same hospital siya. Kasi seriously, kailangan po dyan ng mga equipment ng hospital at aparatos po. Kung maaalala, nasawi rin sa naturang insidente ang isang estudyante mula Bakakay, Albay. Sa unang report po kasi sir, isang dead on the spot at siya lang yung natatanging serious injured doon. Yung iba kasi is slightly injured. So possible sila talaga yung pinakamalapit doon sa impact. Siya. Out doon sa 8 po kasi yung 6 is slightly injured lang. Siya po yung seriously injured and confined at yung isa po yung namatay doon sa aksidente. Although may mga ganun, stay pa rin, we must be move on. Tuloy pa rin kami sa trabaho. But parte talaga din yan. At yun lang, ulitin ko, nagpapaabot kami ng condolence, RC series condolences sa family ng iwan itong namayapa po na kapwang pulis natin na na-involve po sa aksidente, ma'am. Sa ngayon, nakaburol na ang biktima sa kanilang lugar. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral. Susunod, garbage trap ilalagay sa mga barangay sa Legazpi kontra sa pagbaha. At tsunami drill isinagawa sa Tabaco City. Yan di ba pang balita sa pagbabalik na ako Bicol Online TV.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Ako lang nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Nakatakdang lagyan ng mga garbage trap ang iba't ibang lugar sa Legazpi sa susunod na taon. Ayon sa alkalde, ito ang isa sa mga paraan para maiwasan ang pagbaha sa lungsod. Ang buong ulat ihahatid ni Angeline Dagta. Tuwing tag-ulan, isa sa mga mabilis na bahain ang downtown Legazpi at ang itinuturong dahilan ang mga nakabarang basura sa mga creek at drainage canal. Kaya para masolusyonan ang suliraning ito, maglalagay ang lokal na pamahalaan ng mga garbage trap sa iba't ibang lugar sa lungsod. Iniulat ito ni Mayor Hisham Ismail sa kanyang ulat sa bayan nitong Martes. Ayon sa alkalde, bukod sa regular na clearing operation sa mga pangunahing ilog at mga creek, malaking tulong ang mga garbage trap para masolusyonan ang pagbaha sa lungsod. Magsisilbi daw kasi ang mga garbage trap na palatandaan kung aling barangay ang responsable sa mga natambak na basura. Ilalagay kasi ang mga ito sa mga boundary ng 70 lugar sa lungsod. For the next generation, tabi, sindaman ang makikinabang kainin. So mga sira na pwedeng matigbak dahil sa basurang ini. Ano pa ang sindang kaunong pag-abot kang panahon kung papabayan tayo. Kaya sa tuyang pagtrabangan as in pagpapasog kiprograma laban as in kontra sa basura. Pagtarabangan kang 70 barangay captains, aram ko ang sa indang kapasidad as in aram ko na kayang-kaya ninday ni kibuhon at amanon as in linigan. Sa susunod na taon pa ito sisimulan. Unang paglalagyan nito ang boundary ng Daraga at Legazpi. Dahil ang sa tuyang creek konektado man sa Daraga, ang pinakainot na garbage trap kakata sa boundary ng Legazpi and Daraga. As in, makikiulay kita kay Mayor Vic Perete na duman sa boundary ito, Daraga man ang makuha dahil basura man ito. Pero with this program, for the longest time, nainita ang nababasol sa mga yaon sa udyang barangay. Lalong-lalo na ang barangay Orsay. Pero with this project, kabos sa mga responsible na barangay,
maiilawan na kung sisay talaga may pinakadakol na mga constituents na nagkrear as in nagtatapok basura sa creeks. Kaugnay nito, muling nanawagan ng alkalde sa publiko na maging responsable sa pagtapon ng basura para sa mas maayos at malinis na lungsod. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. Binisita kahapon ni Ako Bicol Party List Representative Pido Garbin ang legacy project ni Pangulong Bongbong Marcos at ng partido sa loob ng Bicol Regional Hospital and Medical Center. Patuloy rin umano ang gagawing pagtutok ng partido sa mga rehabilitasyon at pagsasaayos ng mga substation ng Aleco at expansion ng Legazpi City Water District para sa mas maayos na serbisyo ng ospital. Narito ang buong ulat. Personal na binisita ni Ako Bicol Party List Representative Congressman Alfredo Garbin Jr. ang ipinapatayong 10-story legacy building sa loob ng compound ng Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC sa Daraga Albay kahapon Nobyembre 5. Ayon sa kongresista, target na matapos ang mga pasilidad bago matapos ang termino ng Pangulo sa 2028. Ang nasabing pasilidad ay kabilang sa mga legacy project ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. katuwang ang Ako Bicol Party List na layong mabigyan ng dekalidad na serbisyong medikal ang mga Bicolano. I can say that the Department of Health Secretary assured us that the Legacy Hospital ay matatapos, including the Women's and Child Care Center and all the appurtenant health facilities na inumpisahan kasi ito ay legasiya ng BBM administration at para sa mga Bicolano. And they have this assurance that it will be finished before the President steps down. Kasabay nito, patuloy rin ang gagawing pagtutok ni Congressman Garbin sa mga rehabilitasyon at pagsasaayos ng mga substation ng Aleco at expansion ng Legazpi City Water District na layong makapagbigay ng maayos na supply ng kuryente at tubig upang mas maging epektibo ang serbisyo sa BRHMC. Samantala, isa rin sa mga binisita ng kongresista ang Women's Health and Child Care Specialty Center. Ayon kay Dr. Raymond Eric Raburar, Medical Center Chief ng BRHMC, ang nasabing pasilidad ay nakatuon sa pagbibigay ng mas maayos na serbisyong medikal sa mga buntis at mga bata, lalong-lalo na ang pagtugon sa mga komplikadong pagbubuntis at kondisyon ng mga umboy upang bumaba ang mortality rate ng mga ito. Una ho is dapat maging available lahat ng services na ang punto po natin ay hindi na dapat pumunta ng Metro Manila ang ating pasyenteng Bicolano para doon magpagamot po. Ini-aim talaga po namin na dapat na andito lahat ng serbisyo. Hindi lang nasa Metro Manila, dapat po na andito available para ho maiwasan na at ma-unburden po yung ating mga Bicolanong. Kasalukuyang 22% ang tapos ang Phase 2 ng nasabing pasilidad na tinatayang matatapos na sa susunod na taon. Kabilang naman sa mga ongoing projects ngayon ng BRHMC, ang 20-story Integrated Specialty Care and Wellness Hub, development of hospital accessibility and grey water conveyance, 15-story Central Block Building, at BRHMC integration of support facilities. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Elianzon. Isinailalim ng Tabaco City Disaster Risk Reduction and Management Office sa tsunami drill ang mga residente sa coastal barangays ng lungsod kahapon. Layon daw ng aktibidad na mas maihanda ang publiko kontra sa naturang kalamidad. May report si Hercules Barbacena. Naging matagumpay ang isinagawang tsunami drill ng Tabaco City Disaster Risk Reduction Management Office sa Purok 6, Barangay San Carlos kahapon. Ayon kay Gilasio Mulato Jr., 50 residente o 20 household ang nakiisa sa kanilang aktibidad. Layunin umano nilang magbigay ng mga bagong kaalaman sa mga residente at ihanda ang mga ito sa panahon ng kalamidad, lalo na yaong mga barangay na malalapit sa dalampasigan. We have 15 barangays including the 5 barangays sa San Miguel Island. Kakailangan lahat sila, no? But we also a dialogue with the punong barangays and the barangay officials subject to the availability ng kanilang mga residents then and of course yung ating mga barangay officials. So as much as possible matapos natin to within this year.
Bahagi ang drill sa selebrasyon ng World Tsunami Awareness Day at sa nilagdaan na Memorandum 18 ni Mayor Ray Bragais para sa scenario-based simulation drills. Information education campaign doon sa ating mga kababayan. So I encourage everyone, especially those residing near the coastline, na kailangan makapag-participate and cooperate sa ating gobyerno para po sa kaligtasan nila in case magkaroon tayo ng mga tsunami and other calamities na tatama po sa ating lugar. Naging katuwang naman ng CDRRMO sa aktibidad ang Bureau of Fire Protection at ang LGU. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Elian Zon. Salamat!